Hello guys! Welcome to my vlog! Yan, so ngayon po ay meron tayong unboxing mula sa shop online, pen shop. Pero actually hindi po to online, binili namin siya sa saan ba natin to binili? Magic. Sa Magic Mall dito sa San Carlos. So ito ay regalo ko kay Hyacinth Riki, ang pinakamamahal kong anak na babae. Yan, so let's do the unboxing. Yan. Ate Marikit, buksan mo na. Ano? Hindi, buksan mo siya. Yay! Kasi. Wow! Ano yan? Yan, so meron po tayo. Pakita mo Yan. Pagsalita ka. Yan po ay, this is product of pen shop in partnership with BT21. So let's see kung anong laman neto. Yan. Welcome to my vlog. Yeah. Yan. Gusto na. Wow! So meron po siyang dalawang Yuda Toilet pen shop. So, ayan, buksan na. Yan. So, try mo nga para mabango. Yan. So, meron po siyang dalawang spray. Spray ba ito, nanay? Yan. Bango. Yan. So, this is BT21 pen shop. So, baka naman, pen shop. Ay, hindi makita pen shop. Yan. Yan. So, this is BT21 Yuda Toilet. And meron siyang lagayan na pwede rin siyang maging pencil case or things na pwede nyo gamitan. So, again, this is Yuda Toilet. This is 15 ml. Dalawa po siya. And it only costs tada! 229 pesos. Yan. So, ayan po. Yan po ang ating unboxing ng ating pen shop BT21. So, next time guys, watch our video unboxing. So, welcome to Rico Polo. Yan. Bye. Bye guys. Bye ka. Bye. Pinakita niya